Umaga mga bata, kumusta kayo sa araw na ito? Nawa kayo ay masaya. Sa araw na ito, ang ating aralin ay patungkol sa Pilipino. Ngunit, bago natin umpisahan ang ating aralin, tayo muna ay mananalangin. Panginoon, maraming salamat po sa araw na ito na kami ay matututo ng bagong aralin. Naway, kami inyong pagkalooban ng kaalaman at kabiasnan sa araw na ito. Maraming salamat po. Name. Okay, mga bata, sa araw na ito, ang atin aralin ay pantigin natin. So, uumpisan natin ang ating aralin sa mga talasalitaan. Pag sinabing talasalitaan, mga bata, ito ay mga mahalagang salita na inyong makikita sa ating kwento. So, atin nang umpisahan. Ang una ay bilin. Pag sinabing bilin, mga bata, ito ay utos o payo. Halimbawa, hindi ba't mga bata, bago kayo pumunta sa ipaaralan, ang bilin ng inyong mga ina ay mag-aral ng mabuti. So, mga bata, ito ay halimbawa ng bilin. Ang pangalawa, dalangin. Pag sinabing dalangin, mga bata, ito ay mataimtim na kahilingan. Hindi ba't kayo ay marunong magdasal, mga bata? At ginagawa natin ito ng taimtim at tahimik at doon tayo ay umihili sa Diyos. Ang pangatlo, mga bata, ay residente. Pag sinabing residente, mga bata, ito ay permanent, permanenting nakatira sa isang bayan. Kagaya ninyo, kayo ay residente ng inyong lugar. Okay? At ako ay isang residente ng barangay Palat. So, iyon ang residente. Ang pang barangay. Pag sinabi nating barangay, mga bata, ito ay kapulungan ng mga tao sa isang nayon o buok. So, ang barangay palat ay isang halimbawa ng barangay. Okay, mga bata, iyan ang ating mga talasalitaan na inyong makikita sa ating kwento. So, ngayon, umpisa na natin ang ating kwento. Uli, halina't makinig sa ating kwento, mga bata. Ang ating kwento ay ang Ang Bilin kay Tom. Malakas ang ulan sa labas ng bahay nila Tom. Sayang, gusto ko sanang maglaro ngayon, sabi ni Tom. Walang pasok si Tom dahil malakas ang ulan. Naisip ng kanyang ina na maghatid ng labada sa bayan. Tom, anak, dito ka muna sa bahay at ihatid ko lang ang mga labada ko, kinaginang Lopez, ang sabi ng kanyang ina. Opo, inay, ang sagot ni Tom. Tandaan mo, kapag nawalan ng kuryente, tanggalin mo ang saksakan sa lahat ng appliances natin. Paghanda ka rin at baka bumaha. Yakyat mo sa mataas na lugar lahat ng maaaring mabasa ang bilin ng kanyang ina. Opo, inay, sagot muli ni Tom. Yung isda at upo ang iyong pananghalian mamaya na ating iulam iyong adobong baboy. Sige po, Nay. Ingat po kayo at malakas ang ulan. Ang tugon ni Tom sa kanyang ah. Ikinig ng balita sa radyo si Tom. Maapaw na ang ilog sa barangay Angeles. Ang lahat ng residente ay pinagahanda sa maaaring pagbaha na dulot nito. Sabay na wala ng kuryente. ko. Uh, kailangan ko nung maghanda, ang sabi ni Tom sa sarili. At siya ay nanalangin. Panginoon, samaan mo po ako sa oras na ito. Sana po ay hindi na lumakas ang ulan upang hindi na bumaa. Amen. Ito ang dalangin ni Tom. Lahat ng binili ng kanyang ina ay ginawa ni Tom. Kaya maya pa ay bumalik na ang kuryente. Hilip si Tom sa bintana at laking gulat niya nang makitang humihina na ang ulan at bahagyang lumiliwanag na ang langit. Di kalayuan ay nakita niyang paparating na ang kanyang ina at tama na kumakaway sa kanya. So mga bata, iyon ang wakas ng ating kwento. Ngayon, isa-isahin natin ang mga bilin ng kanyang ina. Ang una, kapag nawalan ng kuryente, kailangang alisin sa saksakan, alisin ang appliances sa saksakan. Ang pangalawa, Kapag bumaha, kailangan iakyat nito ang lahat ng kanilang mga gamit. So, iyon ang mga halimbawa ng mga bilin ng kanyang ina. Ngayon naman, ano ang aral ng ating kwento? Ang aral ng ating kwento sa araw na ito ay ang pagiging masunurin at pakikinig ng maayos sa bilin ng ating mga magulang. Muli, ngayon mga bata, talakay na natin ang ating aralin sa araw na ito. So ang ating aralin ay patungkol sa pantigin natin. Pansinin ang mga titik na nakapula. Ang tawag sa mga ito ay pantig na katinig. Halimbawa, huli mga bata, ang tawag sa mga ito ay pantig patinig. Pag sinabi nating mga patinig mga bata, ito sa Ingles ay vowels. Ano so ba ang mga vowels? Ito ay ang a, e, i, o, u. Ito ay patinig sa Tagalog. to so, ang ito ang ating halimbawa. Upo. Okay, ang titik u ay isang patinig. So ito ay halimbawa ng pantig, pat, pantig patinig. Pangalawa ay u ulan. Ang U ay isang vowels or patinig. Ta. Ang, antitik titik ay ay isang patinig. Ama, ang A ay isang patinig. So ito ay mga halimbawa ng pantik, patinig. Pag sinabing patinig mga bata, muli ito ay vowels. Ngayon naman, ang pantig ay maaaring katinig at patinig. Pansani, pansinin ang mga titik na nakapula. Ang tawag sa mga ito ay katinig na patinig. Hindi ba't kanina mga bata ito ay pantig na patinig? Ngayon naman, ito ay katinig at patinig. Halimbawa, kahon. Ang letrang K ay isang katinig. Ang letrang A ay isang patinig kaya ito ay pantig katinig at patinig. Ang susunod ay lugar. Ang letrang L ay isang katinig at ang letrang U ay isang patinig. Oma, ang letrang G ay isang katinig at ang letrang O ay isang patinig. Sapa, ang letrang S ay isang katinig at ang letrang A ay isang patinig. Mga bata, ang katinig sa Ingles ay consonants. Ang patinig ay vowels. Sandahan nyo yun, ha? Okay. Ang pantig ay maaaring katinig, patinig at katinig. Ngayon naman, tatlo. Pwedeng katinig, patinig at katinig ang unang letra. sini ang, ang titig na nakapula. Ang tawag sa mga ito ay pantig na katinig, patinig at katinig. Halimbawa, radyo. Ang R ay isang katinig, ang A ay isang patinig, ang D ay isang katinig. So ito ay pantig na katinig, patinig at katinig. Pangalawa, Bintana. Ang letrang B ay isang katinig. Ang letrang I ay isang patinig. Ang letrang N ay isang katinig. So, ito ay pantig, katinig, patinig, at katinig. Bawa muli. Ngayon naman ay nasa hulihan. Sabon. Ang letrang B ay isang katinig. Ang letrang O ay isang patinig. Ang letrang N ay isang katinig. So, ito ay pantig na katinig, patinig, at katinig. Ganon. Topas. Ang P ay isang katinig. Ang A ay isang patinig. Buli. Ang letrang P ay isang katinig. Ang letrang A ay isang patinig. At ang letrang S ay isang katinig. So, ito ay katinig, patinig at katinig. So mga bata, iyon ang ating aralin sa araw na ito, mga pantig. Na natin muli, ang una ay katinig, pantig, pantig na patinig. Ang pangalawa ay pantig na katinig patinig. Ang pangatlo ay pantig na katinig patinig at katinig. Ang ating takdang aralin para sa araw na ito ay sagutin ang pahina 47 to 49 sa inyong Pilipino na aklat. Uli para sa inyong takdang aralin, sagutin ang pahina 47 at 47 to 49 sa inyong aklat. Okay mga bata, maraming salamat sa iyong pakikinig. Magkita tayo muli. Bye-bye!